Lumipas ang mga buwan at nasanay na si Mona sa kanyang bagong tirahan. Hindi na yon palaiyak sa tuwing lalapitan siya ni Lolo Ruben. Labis naman itong ikinatuwa nila Lolo Ruben dahil sa pagbabagong nagagawa nila kay Mona. Kahit hindi nila nakakausap si Mona ng maayos, ay gumagawa sila ng ibang paraan ng komunikasyon upang maintindihan sila nito. Inobserbahan muna nila Lolo Ruben si Mona upang mas maintindihan nila ng maigi ang kalagayan ng anak ni Lolo Ruben. Isang araw, merong napansin si Lolo Enteng na grupo ng mga taong nagmamasid sa tahanan ni Lolo Ruben. Palagi niyang nadadatna ng mga yon sa tuwing daraan sila sa may palayan. Berto, napapansin mo ba yung mga taong yon? Parang palagi na lang silang nandyan ah. Wika ni Lolo Enteng paglagpas nila ng palayan. Kapansin-pansin kasi ang mga taong yon. Dahil kung iisipin, wala namang pwedeng gawin sa lugar na yon. Bukod sa maraming nagsisitaasang damo, ay maaaring pinamumugaran din yon ng mga ahas. Pero ang mga taong palaging napapansin ni Lolo Enteng ay parang hindi nangangamba sa mga hayop na nakatira roon. Nakatingin lang ito sa kung saan nakatayo ang kubo ni Lolo Ruben na para bang nagmamasid. Pagdating nila sa kubo ay agad naman itong ipinagsabi ni Lolo Enteng kay Lolo Ruben. Nang marinig ni Lolo Ruben ang balitang yon, ay dali-dali siyang lumabas upang tingnan ang mga taong nagmamasid sa kanya. Paglabas niya ng kanyang bahay, ay doon niya nakumpirma ang mga taong binabanggit ni Lolo Enteng. Normal kung titingnan pero labis yung ikinakabahala ni Lolo Ruben. Ayon kasi kay Lolo Ruben na mas nakakatakot ang mga nilalang na normal kung titingnan sa kadahilan ng malalakas ang mga yon ng di hamak sa mga nilalang na animoy mga mabangis na normal nitong kaanyuan. Hayaan lang natin yan. Wala namang ginagawa. Wika ni Lolo Ruben. Pagsapit ng hapon ay balik inuman na naman muli ang magbabarkada. Natagalang hindi sila nagkainuman magmula noong nagtapos ang kanilang selebrasyon noong mahal na araw. Natuwa naman si Lolo Juan dahil sa sinabi ni Lolo Ruben. Uy, tamang-tama Ben. Hinahanap na ng katawan ko yung tuba eh. Pagbibiro ni Lolo Juan. Huwag kang mag-alala, Juan. Nakaipon na ako kahapon pa para sa ating inumin. Sagot naman dito ni Lolo Ruben. Matapos nilang makapag-usap ay nagsipaghanda na ang mga yon sa gaganaping inuman sa bahay ni Lolo Ruben. Si Mona naman noong mga panahong yon ay nasa loob lamang ng kanyang silid dahil natatakot yung lumabas sa tuwing sasapit ang dapit hapon. Hindi alam ni Lolo Ruben kung bakit yon nagkaganon at tanging hinala lamang ang pumasok sa kanyang isipan ng mga sanhi ng pagkatakot ng kanyang anak sa tuwing sasapit ang dapit hapon. Isa lang ang naiisip ni Lolo Ruben na dahilan at yun ay ang karanasan ni Mona noong mga panahong hindi pa sila nagkikita ng kanyang ama. Palagi yung nakahawak sa kwintas na bigay ng asawa ni Lolo Ruben sa tuwing sasapit ang lalim ng gabi. Nang makapag-umpisa na sila ng inuman, ay doon nila napagkwentuhan ang maaaring nangyari sa anak ni Lolo Ruben. Ayon kay Lolo Ruben, na baka dahil yon sa mga nilalang na gumagambala sa kanyang anak noong naging parabuyag yon. Hayaan na lang natin na ang panahon na ang bahalang maghilom sa mga natamong sugat ng aking anak. Wika ni Lolo Ruben. Nang matapos silang mag-inuman ay sinamahan ni Lolo Ruben ang kanyang mga kaibigan
pauwi sa kanilang bahay. Iniwan muna ni Lolo Ruben si Mona sa pangangalaga ng hari ng mga engkanto. Mas ligtas si Mona sa kubo ni Lolo Ruben dahil maraming mga nilalang ang nakapalibot dito. Habang naglalakad ang magkakaibigan, ay panay asaran ng mga ito. Malalakas silang mag-usap, gawa nga ng mga lasing na. Nang madapo na sila sa kahoy na tulay, ay doon na nag-iba ang pangyayari. Sa ibaba ng tulay na yon ay merong nakita si Lolo Ruben na isang lalaking merong daladalang kangga ng kalabaw. Nang masipat yon ni Lolo Ruben, ay bigla niyang pinatigil sila Lolo Enteng dahil sa nilalang na yon. Ben, bakit? Lasing na tanong ni Lolo Enteng. Shh! Tahimik. Sagot naman dito ni Lolo Ruben. Matapos yan ay nagsikubli na ang mga yon at pinagmasdan ang nilalang na nasaksihan ni Lolo Ruben. Kitang-kita ng mga ito na naghuhugas yon ng palakol sa ilog na merong napakaraming dugong nakapalibot dito. Maging ang katawan ng nilalang na yon ay nababalutan ng dugo. Nang masipat ni Lolo Juan ang dala nitong kangga, ay agad yung napasigaw dahil sa takot. Napakaraming bungo at ulong dala ng nilalang na yon na talaga namang nakakakilabot. Ben, ano ba yan? Lasing na tanong ni Lolo Berto. Di naman sumagot si Lolo Ruben dahil sa nakatuon lang ang atensyon nito sa nilalang na yon. Habang nagmamasid ang mga ito, ay pansin nila ang pag-ikot ng paningin ng nilalang na yon. Dahil sa liwanag ng buwan, ay kitang-kita nila ang kaanyuan ng nilalang na kanilang nasilayan. Pagsasalaysay ni Lolo Enteng sa nilalang na yon, ay wala itong mga mata. Parang sa normal na tao din ang itsura, pero nagkakaiba lang sa tenga at ilong. Dahil ang nilalang na yon ay merong matutulis na tenga at lubog na ilong. Malalaki din ang paa nito na merong malalaking sugat. Wala yung saplot at mabalahibo rin ang nilalang na yon. Ang palakol na hawak nito ay gawa sa bakal na animoy walang talim. Pero ayon kay Lolo Ruben, nasing tulis ng palakol ng berdugo ang palakol na gamit ng nilalang na yon. Lumipas ang ilang minuto at tuluyan ng lumisan ang nilalang na yon. Tara na. Mahirap nang makalaban ang nilalang na yon na kasama ko kayo. Mabuti sana kung nag-iisa lang ako. Wika ni Lolo Ruben habang nagmamadaling makaalis sa tulay na yon. Awa naman ng Diyos ay ligtas niyang naiuwi ang kanyang mga kaibigan sa kani-kanilang tahanan. Matapos niyang maiuwi ang mga ito, ay humiram si Lolo Ruben ng isang bolo sa mga magulang ni Lolo Enteng. Dala-dala yon ni Lolo Ruben hanggang sa makabalik siya sa kanyang kubo. Wala kasi siyang dalang gamit noong mga oras na yon, at alam niyang hindi tatablan ang nilalang na nakita nila kanina ng mga usal kagaya ng tigalpo. Maaaring masugatan lamang yon sa mga gamit na merong kargang dasal at sumpa. Sumilip muna si Lolo Ruben sa gilid ng kanyang anak upang tingnan kung natutulog na nga ba yon. Nang makita na niyang tulog na si Mona, ay pumasok na rin siya upang magpahinga. Habang nagpapahinga si Lolo Ruben, ay kinakausap niya ang kanyang gabay sa kanyang isipan. Nais nitong magtanong sa gabay niyang si Artos tungkol sa kalagayan ng kanyang anak. Ruben, bantayan mo ang anak mo dahil markado yan ng mga nilalang na unang umalipin sa kanya.
Wika ni Artos sa isipan ni Lolo Ruben. Agad namang napabalikwas si Lolo Ruben dahil sa sinabi ng kanyang gabay sa kanya. Doon na nag-umpisang nagduda si Lolo Ruben sa mga taong nagmamasid sa kanyang kubo. Alam niya din namang hindi mga ordinaryong tao ang mga yon noong minsang nasilayan niya ang mga ito. Sumapit ang umaga at nagulat si Lolo Ruben dahil madaling araw pa lamang ay naroroon na si Lolo Enteng. Katok ng katok na siyang ikinagising ni Mona. Sumisigaw-sigaw si Mona dahil sa gulat kay Lolo Enteng. Nang marinig yon ni Lolo Ruben, ay agad niya namang pinuntahan ito upang pakalmahin. Ben, bawas muna tayo sa inuman. Merong kakaibang nangyayari sa lugar natin. Wika ni Lolo Enteng. Nang hindi nakasagot si Lolo Ruben, ay nagkwento na si Lolo Enteng sa mga nangyayari sa lugar ng ubos. Pagsasalaysay ni Lolo Enteng na merong nangyaring hindi kaaya-aya sa isang bahay na nasa loob ng kanipaan. Dagdag pa ni Lolo Enteng na noong sumapit ang 4:00 ng madaling araw, ay nakarinig sila ng mga pagsigaw sa loob ng kanipaan. Agad naman silang lumabas ng ama niya upang tingnan kung ano ang nangyayari sa lugar na yon. Sila lang kasi ang malapit na bahay sa kanipaan, kaya sila lang din ang nakarinig sa mga pagsisigaw ng taong naroon. Nang nakarating na sila sa loob ng kanipaan, ay doon nila natagpuan ang isang paryente ng mga taong nakatira sa bahay na yon. Nakalublob yun sa putikan at animoy nakakita yon ng nilalang na kanyang kinakatakutan buong buhay niya. Kahit naroon na sila Lolo Enteng sa lugar na yon, ay patuloy pa rin ito sa pagsisigaw na parang baboy na kinakatay. Manong, napano ho kayo? Tanong dito ni Lolo Enteng. Agad namang tinuro ng lalaking yon ang bahay na tinitirhan ng kanyang mga paryente. Dali-daling pinuntahan yon nila Lolo Enteng hanggang sa nakita nila ang mga nasa loob ng bahay. Patay ang lahat ng taong nakatira sa bahay na yon. Nawala ng mga ulo. Nang makita ito nila Lolo Enteng, ay agad silang humingi ng tulong sa kanilang kabarangay. Nang nakahingi na sila ng tulong ay agad nang kinuha ang mga bangkay na nakatira sa bahay na yon. Nang marinig ni Lolo Ruben ang kwento ni Lolo Enteng, ay doon niya napagtantong ang nilalang na naghuhugas sa sapa ang maaaring salarin sa pagkamatay ng mga taong yon. Agad namang nagdesisyon si Lolo Ruben na puntahan ang bahay ng mga taong yon nang marinig niya ang balita ni Lolo Enteng. Ben, may ideya ka ba sa mga nilalang na pumatay sa mga taong yon? Tanong ni Lolo Enteng. Meron, Teng. Kung hindi rebelde, mga taong may galit sa kanila, o di kaya na may kumurit. Kumurit ang pumatay sa mga yon. Sagot naman dito ni Lolo Ruben. Ilang minuto pa lamang ang lumipas ay nadapo na sila sa kanipaan. Nang makarating sila rito ay agad namang pinaamoy ni Lolo Ruben ang naiwang palatandaan ng nilalang na pumatay sa pamilyang yon. Pagkatapos maamoy ito ng berdugo, ay dali-dali itong bumalik sa kinaroroonan ni Lolo Ruben upang ibalita ang kanyang natuklasan. Matapos nilang makakuha ng impormasyon sa lugar na yon, ay umalis na sila upang hayaan ang mga otoridad na mag-imbestiga. Nang marating nila ang bahay nila Lolo Enteng, ay nagbigay ng babala si Lolo Ruben na magdoble ingat dahil merong pagala-galang nilalang sa kanilang lugar. Agad namang ibinalita yon ng ama ni Lolo Enteng sa kanilang nayon. Pagbalik nila Lolo Ruben sa kanyang kubo,
ay nadatnan niya ang dalawa pa nilang kaibigan na nakikipaglaro ng sungka kay Mona. Wiling-wili ang mga ito sa pakikipaglaro sa anak ni Lolo Ruben dahil na rin sa ugali nitong nagmana talaga sa kanyang ama. Ayon kay Lolo Enteng na noong nabubuhay pa itong si Mona, ay hindi niya yon nakitang nanakit o umarte sa kung anong naibibigay nila rito. Palagi lang yung masiyahin at animoy walang masalimuot na nakaraang pinagdaanan. Sumapit ang hapon at merong ginawang trabaho sila Lolo Ruben. Kumuha sila ng mga bungang kahoy na itinatanim nito sa lupang sinasakahan niya. Dahil sa hitik ang kanilang ginagawa, ay hindi na nila napansin ang takbo ng oras. 8:00 na sila natapos sa pagsasaka, gawa ng medyo malawak rin ang lupang sinasakahan ni Lolo Ruben. Dahil na rin sa mga nangyari sa kanilang barangay, ay hindi pumayag si Lolo Ruben na umuwi ang tatlo na hindi siya kasama. Dala-dala niya ang kanyang punyal noong mga panahong yon upang maging handa sa anumang mangyayari kung sakali mang meron. Iniwan nila noon si Mona sa bahay ni Lolo Ruben na natutulog na. Nang malapit na sila sa bahay ni Lolo Berto, ay meron silang nakitang mga nilalang na gumagapang sa isang punong malapit sa bahay. Agad namang binunot ni Lolo Ruben ang kanyang punyal upang sugurin ang mga yon. Pagbunot niya ng kanyang punyal, ay kasabay naman ang pagtitig sa kanila ng mga nilalang na naroon. 2 lang ang nilalang na yon na bagong-bago sa paningin ni Lolo Enteng. Kahit marami na siyang nakitang uri ng aswang, ay pawang naging baguhan siya sa nilalang na nakita nila malapit sa bahay ni Lolo Berto. Nang akmang papasugod na ang mga yon, ay dali-daling gumuhit sa lupa si Lolo Ruben ng isang simbolo papaikot sa kanyang kaibigan. Ginawa niya yon ng mabilisan habang merong inuusal. "Huwag kayong lalabas dyan!" Wika ni Lolo Ruben. Wala namang nagawa sila Lolo Enteng kung hindi ang sundin ang utos nito. Si Lolo Juan noong mga panahong yon ay takot na dahil sa kanilang mga nasaksihan. Paglalarawan ni Lolo Enteng sa nilalang nakalaban ni Lolo Ruben, ay meron itong maputing balat na merong mga balahibong hindi gaanong karamihan. Normal lang ang haba ng braso at paa nito na merong nagsisitalasang kuko. Ang kakaiba lang sa nilalang na yon ay meron itong mahabang katawan na parang may mga butas sa bawat gitna ng mga tadyang nito. Maliban pa dyan ay merong yung pulang dila na napakahaba na halos umabot na sa dibdib ng nilalang na yon. Animoy mga ahas ang itsura ng nilalang na yon kung susumahin. Pagsugod ng 2 nilalang na yon, ay sumugod din si Lolo Ruben papalapit sa mga yon. Hawak-hawak niya ang kanyang punyal habang nag-uusal ng kanyang baluti. Paglapit ng mga nilalang na yon kay Lolo Ruben, ay agad itong nagpaula ng saksak at kalmot ng kanilang mga nagsisitalasang kuko. Nailaga naman yon ni Lolo Ruben, pero paghataw niya ng kanyang punyal ay hindi yun tinamaan dahil sa likse ng mga katawan ng nilalang na yon na parang sa ahas. Matapos yan ay tinawag ni Lolo Ruben ang hari ng mga engkanto at si Haring Rufus. Maging ang tikbalang at ang berdugo ay lumitaw na rin. Nagulat ang mga nilalang na yon dahil sa paglitawan ng mga kasangga ni Lolo Ruben. Matapos yan ay agara naman ang pagdakip dito ng hari ng mga engkanto, gamit-gamit ang mga kinontrol nitong mga baging. Pinupuluputan nito ang mga aswang na yon na halos matakpan na ang buong katawan nito. Nagsisisigaw na din ang mga aswang na yon dahil sa mga tinik na tumagos sa kanilang mga katawan.
Nang tuluyan ng magapos yon ng hari ng mga engkanto, ay biglang dumating ang lalaking merong daladalang palakol. Hinataw niya ng palakol ang 2 ulo ng aswang na siyang agarang ikinamatay nito. Matapos yan ay nilagay niya yon sa daladala niyang kangga at agaran din naman ang paglisan ng nilalang na yon sa lugar kung nasaan sila Lolo Ruben. Gulat na gulat sila Lolo Enteng dahil sa pag-eksena ng nilalang na yon. Maging ang berdugo noong mga panahong yon ay napahinga ng malalim dahil sa panggagaya ng nilalang na yon sa kanyang pagpatay. Matapos yan ay biglang naging buto ang mga katawan ng mga aswang na yon. Nang wala nang naaamoy na panganib si Lolo Ruben, ay bigla na niyang pinapasok ang 3 niyang kaibigan sa bahay nila Lolo Berto. Dito na muna kayo magpalipas ng gabi. Huwag na kayong lumabas. Wika ni Lolo Ruben. Matapos yan ay agaran ding bumalik si Lolo Ruben sa kanyang kubo, kasama ang kanyang mga kasangga. Sa susunod na kwento, ay makakaharap na ni Lolo Ruben ang mga nilalang na huli niyang makakalaban. Mga kaibigan, malapit na pong matapos ang serye nating Lolo Ruben.